PepzHug&Kiss. Guys, I wanna share you only what I booked this afternoon. Pumunta ko kanina sa Action. Iba kanina. Galing ako sa work. So, nagpassing by ako quickly doon. Tapos, ito yung pinamili ko. So, ito siya. Tinanggal ko na yung itikit niya. So, di ba guys, maganda siya pang bahay, pag summer. So, ito siya. Wala naman siya, no? Gold siya. Mura lang yan siya, guys. Tapos, ito siya. Yung para sa sandwich ko pag nagbabaon, pag nagagawa yung hobby ko. So, and then, ito naman siya yung cloth pang cleaning. So, pag nagaan ako doon sa bathroom, so, kailangan walang hair kasi hit na heavy yung may hair. Kung marami kang buhok. Tapos, ito kanina guys, nakita ko, yung tripod siya, na selfie stick siya, na ano na siya, 3-in-1. Tapos, may ano siya, yung ito siya yung parang remote. So, yung Bluetooth. Connected to Bluetooth. So, i-try ko ito mamaya. So, ito siya. Ito na siya. So, ito siya. Ito na siya. Ganun. Tapos, ito yata siya. Ayan mo siya. Ayan. So, dito mo siya yan yung cellphone. And then, ito yung stand niya. So, ganun. So, ganun lang siya. So, simple but is cute. So, hindi mo naman kailangan ng tawag nito, ng very expensive. So, to be honest, lagi kong ginagamit, cellphone ko lang pag nagbi-video ako. May mga camera ako, hindi ko ginagamit. May ano rin ako, may GoPro din ako. Hindi ko ginagamit. Kahit nga yung mga gadgets ko, hindi ko pinag-open. Laptop ko, hindi ko pinag-open. Notebook ko, hindi ko pinag-open. Minsan, tablet. Talagang ginagawa ko ng 100% yung CP ko. Yun. Tinatamad na akong mag-open sa mga ano. Tapos, di ba dyan, bili-bili ang mahal-mahal pa. Tapos yung pala mga utang, di ba? Swerte nga lang sa mga sumisikat dyan, nakakabili dahil malaki yung sahod nila. Ayun. Mas ano pa ako dyan. Pero yung iba talaga na wala pang sahod sa YT, kukonti lang yung sahod, talagang pinagtsatsagaan, bumili o kaya inaano yung sarili. Pinuforce yung sarili para lang magkaroon ng gadgets, para magkaroon ng magandang video. Tapos hindi naman sumisikat. Kahit ako hindi na sumisikat, at least bakit ako mag-i-spend na ng pakamahal hindi naman ako sumisikat. So ano pa ba? So kaya ito na lang, wala kang nanonood sa video ko Tapos ito kanina nabili ko ng yung naghanap ako dito ng lotion. Wala ko nakitang lotion. For wash lang to siya. Body wash. So, bigat kanina. And then, ito yung bad sa kainga. Tama naman tayo. Tapos, ito yung eye makeup remover. Tapos, ito siyang Dove. For Philippines to, paunti-unti akong bumibili para yan sa ano. So, ito siya yung tonic. Mag-try ako nito. Kasi, yung ano ko talagang yung, kasi very sensitive yung mukha ko. Marami akong acne dati. Sa side effect ng mga ginagamit kong mga medication nung nag-treatment ni sa anak ko. Talagang ang lalaki ng ano. Kaya, anak ko nung parati sa doktor nangihingi ng prescription. Yung ano ko dati, yung
yung tawag nito, yung products ko dati, yung yung La Roche. Yun ang product ko dati. Yun kasing binibigay sa akin ng doktor. Tapos ito pa ito ngayon, hinatry ko to siya. Pero hindi to siya, wala siyang acid. Ano lang siya, for sensitive skin yata to siya. Tinatry ko. Sabi ko, marami pala dito sa action mga ganito. Ito siya. Itatry ko nga to, baka mas maganda to siya. Dapat dinalawa ko. Kasi normally pag bumibili ako, lagi yung may partner. So ito, diba, dalawa siya. Dalawa siya binibili ko. Tapos ito siya, nakita ko to. Ay wala na akong all-in vitamins for my hair. So, nakita ko to siya. Itatry ko to siya. Ano siya yung Innovate Skin, Hair and Nails. Vitamin C contributes to normal collagen formation for the normal function of the skin. Ini siya. So, tapos alam mo naman tayo, naglilinis tayo, hindi tayo mawawalan ng hand gloves. So, doble ako niyan kasi may white at saka ito yung pick one. Kasi allergic ako sa mga products. Pag nag-ano na ito, lagi itong nagsusugat yung kamay ko. So, at saka yung ilong ko. Noon pa, wala pa talagang COVID. Nagmamas talaga ako. Pag naglilinis, lalo na sa kubita, dala-dala ako niyan. Kasi natatakot ako pag mayroong tumatalsik sa mukha mo. Ay pag nag-ano ako sa orodoro, nakaganon ako. Tapos tingnan ko ulit kung ganon ako. Hindi ako nakatingin kasi takot ako mana sa mukha ko. Tapos, may Mountain Dew ako binili kanina. Kasi sabi ko, ako na tawag nito na nauuhaw ako ba. Sabi ko, bili ako ng soft drinks. So, nakalimutan ko rin inumin kasi may Coca-Cola pa pala ako sa bag ko. And then, so, ito yung sahilis ko dito. Ito yung ginagamit ko dito. Yan dyan. So, siya. Dalawa lang. Actually, nakaano to siya. Yung may box to siya. Tinanggal ko kasi na-boring ako sa train. So, ito yung tinapon sa garbage. Tapos, ito yung brush niya. Brush na dito. So, tapos ito pa yung isa. Dalawa. Ayan. So, ilalagay ko to siya sa ref para hindi siya mag-dry. Para laging fresh siya at saka yung hindi ma-expire madali. Ilagay ko siya sa ref. Doon ko siya ilagay sa ref. So, meron pa ako doon 3 eh. Tapos, ito, marami pa kong ganito. So, bumili rin ako ng 2. Lagi yung partner. For, tawag nito. For reservation. Pang-reserve to siya. So, that's all I think. Hindi naman marami kasi nga. Mabigat. Wala tayong car. So, itry nga natin ito. Hindi ko pala ito nahugasan. Hindi ko pa nahugasan. Kailangan ko hugasan. So, see you guys. Ay, I'm already here. I wanna tell you something. Masakit to. Close ko muna. Andito ako sa bedroom namin, guys. Nakita mo yan. Yan yung bedroom namin. So, guys, actually, meron pa akong 4 embryos sa freezer. So,
Nanganak ako 1999. So, yung 4 embryos, nilagay namin sa freezer, pero hindi yun libre magbabayad ka doon. So, nakalimutan ko na kung monthly yung binabayaran ng mister ko or a year. Tapos, tinatanong kami ng hospital kung after that year, gusto ko na ba ulit ng baby o kaya in every 2 years. Sabi ko, maybe in every 2 years. Kasi nanganak ako noon, 29 yata yun. Tapos, sabi ko, in every 2 years, at least hindi masyadong maano yung gap ng anak ko. Yun ang plano normally. So, hindi ko naman alam yun pala na pag nanganganak ka, magkaroon ka ng umiiyak, parang feel ko laging sad, tapos lagi kong iniisip yung father namin noon, kasi 2 years ago lang yata yun namatay na ang tatay namin, o 5 years ago yata yun, kasi 1994, 1993, 94, 95 namatay yung tatay namin, 1995. Tapos, so bago lang kami dito. The time naman, nagkalaki kaming 3. Noong 1 year pa lang ako dito, may kaibigan, pakasalan yung kapatid ko, at willing siyang makikita. Pumunta talaga siya sa Pilipinas talaga. So, kaya yun, swerte ng sister namin. Yung panganay namin yun ako ang nauna dito nag-abroad. Then, after that, nagkasabay sila ng kapatid ko na isa. Yung isa ko naman kapatid na sumunod sa akin, yung junior secretarial, si Lainey, ay au pair siya sa Holland. So, ang tumulong doon, yung tanti namin na nandoon sa Holland, na noong una kong dumating, doon ako nag-stay sa kanya ng 1 month, 1993. So, doon ako nag-stay sa tanti na yan, yung tumulong doon sa isa kong sister na mag-au pair. So, siniswerte kami noong namatay yung tatay namin. So, parang nagsabay-sabay kaming pumunta dito sa abroad. So, yun nga, yung embryos na balikan natin. Yung embryos andun pa sa hospital. Laging laging mainit yung ulo ko. Pag madalas yung lagi akong tawag nito, yung malungkot. Kasi yung asawa ko dati kasi yung ex ko ay international truck driver. Lagi siyang wala. So kami lang ang nasa bahay parati. Tapos the time na yung kapatid ko natapos na yung contract niya for 1 year sa Holland na au pair, sa amin na siya nakatira. So, mainit parati yung ulo ko. Tapos, ayaw ko yung anak ko na ibang tao ang maghumahawak. Gusto ko talaga ako. Tapos, pag gusto naming mag-dinner sa labas, sasabihin ng asawa ko, mag-dinner tayo, kukuha tayo ng babysitter. Umayaw ako, ayaw ko yung ibang tao ang magbibisit sa anak ko. Gusto ko talaga ako. Ako ang magbibisit sa anak ko. Tapos ayaw ko yung mag-trust ng ibang tao. Kahit kapatid ko ayaw kong pahawakan. Sandali lang, yung parabang yung naiinis ako. Sa totoo lang, guys, nagigilty ako sa nagawa ko noon sa kapatid ko. Hindi ko kasi alam kung ano ang nangyari noon sa akin. Ngayon ko lang yan napapansin kasi, bakit hindi ko rin namin yung naisip na pupunta at babalik doon sa hospital para alamin yung kung anong nangyari sa akin. Kasi very busy na nga kami, nagmula noong nagkaroon na kami ng anak, tapos mga treatment namin, kumbaga nandoon na yung excitement na, nawawala na yung ganun na, babalik tayo para anuhin kung anong nangyari sa'yo. Kasi hindi namin yung naisip kasi nga very busy na kami, yung attention namin sa baby na namin parati. So, siguro ang iniisip ko lang noon, ganun lang ako noon kasi nga, lonely nga ako kasi nga, yung asawa ko nga, nag-back to hard work na naman kasi lahat ng naipon namin, ubos na. Tapos, sinutulungan na naman kami ng biyanan ko noon kasi yung biyanan ko noon, may pre-shop siya. So,
kumbaga sa ano, may pira talaga ng konti yung ano ko kasi meron nga siyang business. So, tinutulungan kami kahit hindi kami nanghihingi sa kanya. So, ang asawa namin, kasi gusto niyang babalik yung pera na pinanggagastos namin sa treatment ng anak namin. Gusto niyang babalik yun kasi gusto namin ipaayos yung bahay namin paunti-unti. So, nag-hard work back na naman siya. Tapos, yun nga, laging wala sa bahay. 1 week, wala. Minsan nga 2 weeks. Depende kung saan siya, ano. Mostly, andun siya sa England. Tapos, ang malalayo yung pinupuntahan niya. Darating niya siya ng Poland, ganun. Morocco lang ang hindi niya pinupuntahan. Tapos, ayun, laging mainit yung ulo ko. Pag hindi mainit yung ulo ko, lagi akong umiiyak. Tapos, hindi ko alam, lagi kong inisip yung father namin. Tapos, kahit nakaupo lang yung sister namin, tapos bigla na lang, wala pang 5 minutes, nag-aaway na kami. Alam mo, naintindihan ko yun yung naramdaman ko noon. Yung parang nag-guilty talaga ako nung umalis nun yung kapatid ko. Bakit ganon? Kasi ngayon wala na, hindi na. O, nag-aaway man kami ng sister ko. Hindi normal, lagi kami nag-aaway ng sister ko. Pero, sa sitwasyon ko noon na nanganak ako, iba talaga. Yun pala, noon na nanganak ako, iba talaga. Yun pala yun, na yun, nagkakaroon ka ng postpartum ba yun yung tawag noon, hindi ko na maano, na titingnan ko ulit yun mamaya, i-ano ko mamaya sa Google. Tapos hindi talaga naisip namin yun kung pupunta kami doon sa doktor para itanong kung ano, kasi parang wala lang yun, dahil akala namin ay yun lang, kasi nga very stressful, kasi nga kakapanganak ko lang. Ayaw ko yung ibang tao ang mag-care sa anak ko. Hindi nga ako tumatawag sa biyanan ko para magpatulong. Kasi yung ibang mga babae dito, natatakot. Tinatawag yung biyanan para para magpaligo ng anak nila. Hindi, ako nagpaturo lang ako doon sa hospital. Tapos pagdating ko sa bahay, ako na lahat. Saka nahihiya akong mag-ask. Kahit sa kapatid ko, ayaw ko yung ipaasa sa anak ko. Bakit ako mag-asa? Ginawa ko to. Ako ang napakasarap. Ako ang nagano nito. Bakit ko iasa sa kapatid ko? Yun ang inaano ko. Hindi sa dinadamot ko, baba. Kasi pag mother mo, first baby mo pala, ganun ang naramdaman ko mo. Para kang worried. Nandoon parati yung worried mo sa baby mo. Ay pupunta ka nga lang sa sa story. Nag-aalinlangan ka na, ano nang nangyari sa anak mo, iniisip mo kung ano nang nangyari, napapaiyak ka pa, ganun na, ayaw mo talagang iiwanan. Ay, mag-dinner nga kami, ayaw nga, sa bahay na lang kami, nag-order na lang kami, kasi ayaw kong iiwanan ng ibang tao, gusto ko talaga ako. Tapos yun nga, lagi akong umiiyak, tapos lagi kong inaway yung kapatid ko, tapos, pero nagsisi ako noon, tapos naghinga ako ng sorry sa kapatid ko, patawarin mo ako, sabi kong gano'n, hindi ko talaga alam kung anong nangyari nun sa akin. Tapos, ayun nga, dahil nga gano'n ako, tapos parang nga mawala yung dahil lagi kami nag-away ng kapatid ko, dinala yung kapatid ko sa isa kong kapatid doon sa Mark, doon muna siya, para hindi kami mag-aaway. Kasi ako naman talaga ang nangunguna. Inaamin ko yun, ako ang unang nangangaway sa kapatid ko. Pero I love my sister. I love my sister so much. Sabi ko, yun ang ko talaga. Hindi ko talaga yun. Dahil nga yung naramdaman ko nung kapanganak ko lang talaga. Nag-aaway kami noon, normal lang. Pero iba talaga yung nanganak talaga ako. Hindi ko talaga alam. Tapos, kunting bagay lang, nagagalit na ako noon. Iwan ko ba kung bakit yun ang naramdaman ko. Din ngayon nga, wala na yung sister ko. Na-miss ko naman yung sister ko. Lagi akong iyak ng iyak. Pero hindi ako tumatawag nga dahil nga pumunta siya doon. Dahil nga nag-away kami. Dinala na lang doon. Yung kapatid ko, sinundo na lang. Kasi nga, nag-away nga kami parati. Parang ako nga ang nag-uumpisa na nangaway sa kanya. So, nakakaawa talaga yung kapatid ko kasi nga umiiyak na lang siya. Tapos pag umiiyak na siya, naaawa naman ako. Sabi ko, bakit ba ako ganun? Bakit maldita ako? Sinisisi ko yung sarili ko. Umiiyak ako Sabi ko, bakit ganun? Hindi naman ako ganun. Sabi ko, ang mabait naman ako. Oo, nagagalit ako. Pero bakit ginaganon ko yung kapatid ko? Umiiyak. Ayaw ko ba bakit ganun? Tapos, yun nga. Tapos nung wala na noon yung sister ko, doon na siya sa kapatid ko namin. Para bang lahat ng napakalungkot na hindi ko alam. Tapos lagi ako nang iyak. Hindi ko man lang inaasa asawa ko, tumawag ako sa hospital. Sabi ko,
ipamilk nyo, imilk nyo na lang kasi hindi ko na kailangan yung baby. For the next time, ayaw ko na ng baby kasi nahihirapan ako. Ako lang parating nag-iisa dito. Are you sure? Sabing ganun. Kailangan namin yung signature. Tapos nagpapadala sila ng letter, pinapaano yun na magsasign na tawag nito. Wala man lang akong sinasabi sa asawa ko. Basta ako lang ang nagsabi mismo na ipamelt ko yung embryos ng anak na yung 4 na natira sa hospital. Tapos noong pinadala na, talagang sinasaynan ko yun talaga na ayaw ko na talaga kasi sa feeling ko hirap na hirap ako dahil ako nga lang nag-iisa. Tapos kung hirap na hirap ako, sabi nila, bakit ayaw mo magpatulong? Sabi nga rin ng kapatid ko, ayaw mo kasi magpatulong sa akin kahit biyanan ko. Tapos bakit yun ang inaano mo yung embryos na pipaano mo? Tapos nagsisi talaga ako. Hindi ko talaga alam na na bakit ganon. Tapos hindi ko alam ngayon, maybe in other place, I have still a lot of children, 4 children is are walking around that I never know. Maybe the doctors did not melt my 4 embryos. Maybe they just gave it as a donor, or maybe they sell it. I just don't know. Maybe my 4 embryos, maybe I have still children's walking around in the other countries that I never know, that is still there, that they are alive walking around in the world. So hindi ko talaga alam yun, kaya parang nagsisisi ako, iniiyakan ko talaga yan parati, kaya madalas akong nanaginip ng mga babies, mga bata. Kaya sabi ko, God, patawarin niyo ako, God, kasi nga hindi ko alam yung nangyari sa akin noon. Hanggang ngayon, talagang guilty ako, bakit ko nagawa yun. Tapos nung umuwi yung asawa ko, nung tumawag rin ako sa kanya, hindi rin siya nagalit, para bang na-shock lang siya, yung para bang natakot siyang sabihin sa akin na magwala ako o ano. Hindi naman yung asawa ko na under BISAYA ko siya. Yung ano siya, yung tawag nito, yung kumbaga sa naintindihan rin siguro niya yung feeling ko, yung naramdaman ko at situation ko, na siguro lagi siyang wala akong kaagapay sa mag-alaga, kaya siguro nagawa niya yun. Parang umuuna lang siya, pero sometimes sabi niya, sayang naman yun, sabi niya. Yun nga, pinag-usapan namin na hindi lang siguro daw namin alam, mayroon pa kami mga anak, yung 4 na naglalakad sa ibang places, na yung pala anak namin na hindi lang namin namalayan. Sising-sisi ako, pero huli na kaya ngayon siguro kung hindi ko yung pinapamilta na meron akong 4 na anak, kung mabubuhay yun sila lahat, so siguro ang iba pumupunta doon sa father nila, doon tumitira. Siguro naman yung iba andito sa akin nakatira. So at least may anak din akong nandito sa akin. Kaya lang, hindi ko alam Hindi ko alam noon ang ginagawa ko, kasi parang sa kung bata pa yung isip ko noon. Kaya yun ang ginawa ko, pinapamelting ko. So talagang sising-sisi ako kung bakit ko na yun. So pero masaya ako noon dahil nga yung kapatid ko nakatira sa amin noon. Yung okay naman kami. Yun nga lang, lagi nga kaming nag-aaway. Hindi yun sa tahimik naman yung sister ko ako talaga ang nangangaway noon. Naaminin ko yun. Ako ang nangangaway noon. Tapos yung yung trigger ko noon parating inano sa kanya, yung bakit hindi ka magwo-work? Bakit yung ka, may tumatawag sa akin kaibigan dito, bakit hindi mo sinasabing magwo-work ka? Bakit dinideny mo? Kasi nakikita ko noon at ko doon sa answering machine namin na may tumawag sa akin na Pilipina, na tumawag ako dito, tapos yung sister mo, kinausap ko, gusto ba niya ng work, umaayaw, kasi nga yung sister ko nga, takot na magtrabaho sa bahay.
gusto niya sa bahay lang. Sabi ko, I cannot afford to pay you. Sabi ko ganun sa kanya kasi we have a baby now. Sabi ko ganun sa kanya. So, you need to go work. But to somebody else, sabi ko ganun. You can still stay here, but you need to go work for yourself. You must be independent. So, the money, it's yours. It's not for us. So, ayun nga. Tapos, umaano siya, yung tawag nito, yung sister ko, yung nag-ano siya sa akin na wala lang tumatawag. Kasi pag umaalis kami ng anak ko, tapos siya sa bahay, o kaya madalas kasi kami nung sumasama din sa mister ko doon sa truck, kahit baby pa yung anak ko, sinasama niya kami. Tapos yung sister ko lang ang naiiwan. Tapos yung telephone namin, lagi yung naka-on yung answering machine. Kaya minsan nandun siya sa taas, sa may attic, hindi niya yan inaano, yung telephone, nayaan na lang yan. Minsan sinasagot niya. Tapos pag sinasagot niya, ayaw daw niyang mag-work kasi nga, ayaw nga raw niya talagang mag-work. Iwan ko kung ano pag sinasabi. Basta sinasabi lang sa akin, sabi gano'n na, tumawag ako dyan. Tapos sabi ng sister niya, ayaw daw niya. Sabi gano'n. Kaya yun, nagalit ako sa kanya. Yun ang pinagawayan namin parati. Tapos, o kaya yung mga bagay na hindi ko alam naman bakit parang parang control freak ako noon. Na hindi naman ako taong tawag nito na control freak, na hindi naman ako autism na yung tawag nito. Talagang yung pagkakakapanak mo pala, yun, para bang nabughat ka, yun pala, yun ang naano ko siguro. So, sa nakikita ko ngayon sa Facebook, na siguro yun nga ang nangyari sa akin. Hindi rin namin naisip yun kung bakit ayaw namin pumunta doon sa doktor at tanungin kung anong nangyari. Kasi akala nga namin noon ay talagang parang stress lang yun, excited dahil nga may anak ka, tapos yung parang yung ayaw mo yung ibang tao nga ang hahawak ng anak mo, kahit kapatid mo, ayaw mo pahawak dahil takot ka, baka mahulog o pang yung mga ganun ba, tapos bigla na lang magalit, kaya siguro kulang sa tulog, yung mga ganun. Hindi namin inisip na ganun pala yun, side effect pala yun pag nanganganak ka. Kaya yung ngayon ko lang talaga yun nalaman na yung mga nababasa ko sa Facebook ba. So, ngayon, so saka lang ako ngayon sa kapatid ko na explain ko sa kanya na ganun pala siguro yun ang nangyari sa akin. Pero patawarin mo talaga ko, I'm very sorry talaga na ganun ko. Tapos wala lang siya, pero alam ko na niya yun siya, parang nasasaktan rin siya noon. Dahil siguro inisip niya, porkit ba naman ako nakatira dito sa inyo, ganun na lang gagawin mo. Para talaga akong na hindi naman siya ibang tao. Tumutulong ako sa ibang tao, bakit yung kapatid ko ginaganon ko? So, hindi ko talaga alam yun. Hindi ko talaga alam yun kung bakit ginaganon. Kaya mostly talaga umiyak ako, bakit ginaganon ko yung kapatid ko? Kung may balik ko lang ba sa dati? Hindi ko gaganunin yung kapatid ko, mamahalin ko siya kasi nga, siyempre andito siya sa amin. So, bakit ko nagawa yun? Kung maibalik mo lang ba ang panahon? Gusto ko maibalik at gusto ko ipakita sa kapatid ko na mahal ko siya. Ganun. Ewan ko ba bakit nagawa ko yun sa kanya. Kaya, pero nalalaman na rin niya ngayon na ganun ang na-feel ko noon kasi nga ini-explain ko sa kanya. Pero talagang rin ako talaga doon sa Embryos kasi nga hindi ko talaga naisip na gano'n talaga. Siguro nga talaga isip namin, marami pa kami mga anak ngayon na nag-walking around sa iba't ibang places. Malay mo baka hindi minimelt ng doktor, o baka naman bininta, o baka naman yung binigyan ng donor. Pero alam namin talaga ng mga doctors talaga, mga honest naman sila, hindi nila yung gagawin. Yun, mga kaakalang namin sa isipan namin yun. Pero mga honest naman yung mga doktor Sana nga,
Kasi mayroong mga nagsabi, baka naman gano'n, mayroong nag-aano. Kaya sabi namin, hindi naman siguro gano'n kasi nga, nagkaanak nga kami dahil sa tulong nila. Bakit gano'nin nila kami? Siguro naman, totoo naman siguro, sinusunod nila. Kasi nga, nagsisend nga ng letters nila tayo na kailangan, are sure na gusto mong ipamelting. Tapos pinipirmahan namin. Tapos sana punta kami doon sa clinic, doon sa hospital ba, no? In person. Sabi ko, very busy ako. Hindi ako makapunta kasi nga, carry ko yung baby ko parati. Tapos, hindi ako nagda-drive. So, mag-aano ako ng public transportation. Tapos, ayun nga. Tapos, yun na lang. Pinapadala na lang yung, yung letter noon. So, ayun. Tapos, pinipirmahan namin. Tapos, sinisend back namin sa kanila ulit. Yung nagtaka talaga yung asawa ko. Bakit ganun yung ginawa? Sabi niya, bakit ganon? Tapos nalungkot siya na sinabi niya, bakit ganon? Sabi niya ganon. Yeah, it's okay. Sabi niya ganon. Wala na eh. Sabi niya ganon. Maybe, sabi niya, in a few years, sabi niya ganon. Hindi natin alam, may mga anak pala tayong naglalakad na hindi natin alam. Ayun nga, iniisip namin. Kaya siguro lagi akong nanaginip na mga babies, yung mga trolley, na, basta mga baby talaga. Tapos, kaya yung mga bata na naglalakad na, yun ang inaano ko parati, yung inaano ko, yung pinapanaginipan ko parati. Sana naman patawarin lang ako ni Lord, ano, yun ang parati kong iniisip. At least binigyan rin kami ng isa, pero guilty ako. Guys, nagdrama na naman si Inday, guys. So, see you for the next time. I hope nag-enjoy mo sa karamahan ni Pinay. So, hindi ko na masabi sa time. Bye-bye!